Hoy. Nabay. So first time tani gamit og okay. Lah, daot man ni gids lagi. So yun mga bay, nagkagamit tayo ng nakihiram tayo sa barkada natin ng motor. So hanapin natin yung battery ng ating GoPro. Hindi ko alam kung saan yun nalagay, parang naiwan doon sa aking drone na sana abot pa to ng saan kaya abot tong ating ano mga bay. Hati suga kusong kanlat man, kaklat spring man siguro ng motora. Pawira pawira oh grabe mulayat mga bay. Grabe motora, kulbaan sa tani motora ni. So dual disc brake, Sniper MX standard. Oh grabe gamay ra nimong buhi sa kon. Oh grabe layat Hindi alam kung gaana ba tong tubil nito. So parang magtubil tayo sa shell nito para parang walang tubil to para mapanibaguhan tayo magdala ng clutch mga bay. Di pa tayo parang hindi na tayo mapagsanay nito kasi dati ayan grabe tignan rin lumayat grabe yung tipong magsi-change gear ka lumalayat mga bay. Parang umulan. Ito yung sinasabi niya na parang may lane na parang pipigak-pigak siya. Ito yung sinasabi niya na lane ang ganito ba parang puputol-putol. So parang pangatlong bisis ko na tong gamit. So ngayon lang ako nakapag vlog nito kasi nata-timing na nagdala ko ng camera. Nung pagdadrive ko dati dito hindi pa to ganito, yung may lane siya na parang hindi didiretso yung gasolina ba sa unang starting, pero malakas siya mga bay. So yan nga ang sabi doon niya, hindi daw to sanay sa pahinahina na takbuhan, so gusto nito malakas daw. Yeah, ayan. Parang empty to na tubil parang madidelikado tayo dito. Uy, bakit diretso kang
Putik, daming ano. So magtutubil muna tayo ng 50 dito. May signal light ba to? Or baka wala? Sorry sir. Double Ben, kaya kita alas dito. Good afternoon, welcome to Siri. So gani, wala na ni Sinterstan. Ah, bali. Patulong sir. Wala mo uli ko. Unit. Ha? Nonon. Di ko aday. Gihulam ra nako. Di ka balo. Ah. Ano motor? Dahil nagkuhan ko. Dito sa Jubil, nagpa-shop ko ba? Oh. Kahulam ko kay papabalik ko lagdali. 50 ra. Okay, nulam ra man eh. 50 ra ito bil. Yahe kayong yagi pulsa. Gani 50 la ito bil ha. Pinta, Bipawer, Star Zero. Ya hak ga gipadadali ko lagbalik ko nya kung gignan nga magmulticab lang ko kung nga pangulam dag motor kay dinalian itong lakaw. Sakyahan? Oh, nagpa-shop ko to. Pumang ko ni uli. 0.08 ra gid siya bay. Ay, hapit na sa litro. Hapit escalator. Abot na ni kabiyan. O gani. Tipid raman. Tipid raman siguro ni. Ah, gisilak pagid nako samot kita kalangan aning trabaho ani. Gani. Makawala ta niya bihan ni murag delikado ni ba. Oh, tanawa ra gud. Dili ni masabit sa kwan. Salo dili masabit kadaghan ana oh. Dili pagid ba? Dili pagid mo makon ba? Grabe to, magdadali ka nga, sugsungugon pa juga. Gago. Ah, andar rin largo. Dawe, lamat kayo. Buguyo eh. Nalakpag yun. Grabe, mulayat eh.